ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkapit sa patalim upang kumita ng pera ay isang malupit at masakit na katotohanan na kinakaharap ng marami sa ating bansa. May mga tao na napipilitang gumawa ng mga bagay na labag sa kanilang prinsipyo para sa pera. Ikaw, kabarangay, ano ang kaya mong gawin at tiisin para lamang kumita ng pera? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Jed at nais ko po sanang ibahagi ang kwento ng buhay ko. Hindi po madali para sa akin ang ikwento ang mga nangyari. Pero matagal na po akong tagahanga ng Barangay LS at sa tingin ko ay makakatulong din sa akin kung may makakarinig at makakarelate sa kwento ko. Dito na po ako sa Pateros ipinanganak at lumaki. Iniwan po ako ng nanay ko noong 4 years old pa lamang ako para sumama sa ibang lalaki. Kaya ang tumatayong magulang ko ay ang tatay ko. Mahal na mahal ko po ang tatay ko at kahit kailan ay hindi ko hinanap ang pagmamahal ng nanay ko dahil hindi nagkulang ang tatay ko sa akin. Ang totoo po niyan, hindi ko na po alam kung nasaan ang nanay ko ngayon. Pero okay lang po. Dahil abala na ako sa mga hamon ng buhay at wala na akong oras para hanapin pa siya. Hindi po kami mayaman ni tatay, Papa Dudut. Ang tatay ko po ay isang construction worker at ako naman po ay nagtatrabaho bilang crew sa isang restaurant. Ang mga kinikita namin ay sakto lamang para sa pang-araw-araw na pangangailangan namin. Pero kahit na ganun pa man ay pareho namang kaming masaya ni tatay. Isa din po sa mga dahilan kung bakit hindi ako sumusuko sa mga pagsubok ng buhay ay ang matalik kong kaibigan na si Migs. Pareho po kaming lumaki dito sa Pateros. Pakiramdam ko po ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaintindihan kami ni Migs ay dahil pareho kaming lumaki sa broken family. Si Migs po ay iniwan ng tatay niya noong 6 years old pa lamang siya at ang nanay na lang po niya ang kasama niya. Paminsan-minsan nga po ay nagbibiroan kami ni Migs na sana ay magkatuluyan na lamang ang tatay ko at ang nanay niya para maging kapatid ko na lamang siya. Hindi ko po alam kung bakit may mga magulang na ganon, Papa Dudut, pero hanga pa rin ako sa mga magulang na ginagawa ang lahat para sa kanilang mga anak. Tulad ng tatay ko at ng nanay ni Migs. At bukod po sa pagkakaroon ng broken family tulad ko ay hindi rin po nakapagtapos ng pag-aaral si Migs. Nagtatrabaho po siya sa isang talyer at tuwing nagkakatugma, ang mga araw ng day off namin ay nagvi-videoke at nagiinuman kami. At tuwing nagkakaroon ng malalim na usapan ay hindi namin maiwasan na magkwentuhan tungkol sa mga pamilya namin, Papa Dudut. Pakisala nga sa video okay, bro. 44914. Hindi ka ba nagsasawa sa kakabidyoke mo? Ang pangit ng boses mo eh. Nagmana lang naman ako sa'yo. Ang totoo nga niyan, parang masusuka na nga ako eh. Ang dami ko na rin kasing nainom. Ang hina mo naman. Pero seryoso, mamaya ka na kumanta. Magkwentuhan na muna tayo. Oh, ba't mukhang problemado ka dyan? Naaawa na kasi ko kay nanay eh. Alam mo naman na pinilaki niya ako na mag-isa, di ba? Gusto kong bigyan na maginhawa na buhay yung nanay ko, bro. Pero wala eh. Kulang na kulang yung kinikita ko sa talyer. Uy, ba't ka nagdadrama? Mukhang marami ka na nga nainom. Hindi eh. May sahayop kasi yung tatay ko na yun. Bubuntisin niya si nanay tapos hindi niya naman pala kami kayang panindigan. Wala siyang kwenta. Hayop siya. Ay, ganun din naman yung nanay ko eh. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Ang saya siguro nun, no? Yung alin?
Magiging magkapatid tayo kung sakali magkatuluyan yung mga magulang natin. Loko. Ikaw talaga. Kung ano-ano na lang yung naiisip mo eh. Yung nanay mo ba bro? May bala ka pa bang hanapin yon? Naku, wala na. Mag-overtime na lang ako sa restaurant kaysa hanapin ko pa yun. Sayang lang sa oras. Pero ikaw, kahit nasasaktan ka, sa tingin ko sabik na sabik ka pa rin na makita yung tatay mo, no? Tama ba? Siguro. Ewan ko ba? Gusto ko siyang makita pero gusto ko rin siyang sumbatan sa ginawa niyang pangiiwan sa amin ni nanay. May balita ka ba kung nasan yung tatay mo? Wala eh. Pero sigurado ko nasa Pilipinas lang yun. Ang sabi kasi sa akin ni nanay, bobo daw sa English yun. Kaya sigurado kung hindi pa nakakalis ng bansa yun. Grabe ka naman sa tatay mo. Eh ikaw ba? May balita ka ba kung nasan yung nanay mo? Ang sabi sa akin ni tatay, may pamilya na raw yung nanay ko sa Iloilo. Ang layo naman. Uy, may naisip ako. Ba't di mo kaya hanapin yung nanay mo sa Iloilo? Loko-loko, nandito na sa Maynila yung buhay ko. At isa pa, ano namang magagawa ko dun? Hindi nga ako marunong mag-Ilonggo eh. Nakakatuwa sila pag nag-aaway no? Para naglalambingan lang. Pero seryoso, gaya nga ng sabi ko, ayoko nang hanapin yung nanay ko. Kung masaya siya sa bago niyang pamilya, edi congratulations. Pero ako, hindi ko pababayaan si tatay. Alam mo kung ano yung pinagpapasalamat ko, bro? Kung tutuusin, pwede sana akong ipamigay ng tatay ko sa mga kamag-anak namin nung sanggol pa lang ako. Pero hindi niya ginawa yun. Pinanindigan niya yung pagiging ama niya sa akin. At yun ang kaulugan ng isang tunay na lalaki. Nako, mukhang magkakasundo nga sila ng nanay ko. Kasi ganun din yung nanay ko eh. Nung iniwan siya ng tatay ko, pinanindigan niya rin yung pagiging nanay niya sa akin. Kakatuwa no? Ang dami pala nating similarity. Oo, at isa na dun yung talent natin sa pagkanta. Pero seryoso, salamat bro ha. Salamat saan? Kasi sobrang solid ng samahan natin. Nandyan ka parati para damayan ako. Eto pinapangako ko sa'yo bro. Walang makakasira sa samahan natin. I love you bro. Pakis nga. Sapakin kita dyan eh. Ayoko na talaga. Nasusuka na ako eh. Uwi na tayo. Sobrang killjoy naman ito. Tiisin mo na muna yan. Oh, etong pulutan oh. Hindi ko na talaga kaya bro. Uuwi na ako. Ako na magbabayad nitong in-order natin. Hindi na nga pala ako nasusuka. Ano nga ulit yung number mo? Saan lang ko na dito sa videoke. Yan tayo eh. Huwag kang mag-alala, titiisin ko na lang. At isa pa, hati na rin tayo sa bayad. Ba't ko naman iaasa sa iyo yung bayad? Eh pareho lang naman tayo na nagtatrabaho. Yun! Papadudod si Migs na talaga yung kasama ko sa lahat ng bagay. Hindi siya yung tipo ng kaibigan na iiwanan ka kapag nahihirapan ka. Siya yung klase ng tao na kahit may pinagdadaanan siya ay hindi kanya pababayaan. At ganon din naman po ako sa kanya, Papadudod. Para ko na siyang kapatid at gagawin ko rin ang lahat para sa kanya. At isa pa ay magkalapit lang din kasi ang bahay namin. Kaya hindi kami nahihirapan kapag kailangan namin ang isa't isa. Ang totoo niyan ay nalulungkot ako para kay Migs kasi hindi siya yung tipo ng tao na nag-o-open up tungkol sa tatay niya. Pero tuwing nagiinuman kami ay bigla na lamang siyang magrarant tungkol sa tatay niya. At naiintindihan ko naman siya, Papadudod. Kasi hindi naman nagkakalayo yung kwento ng buhay namin. Parehong tinakasan ng tatay ni Migs at ng nanay ko ang mga responsibilidad nila sa amin. Ang totoo po niyan ay asar na asar ako noong unang malaman ko na nasa Iloilo na pala ang nanay ko kasama ang bago niyang pamilya. Sobrang naiinis ako kasi ang kapal naman ng mukha niya na umasta na parang wala siyang iniwang anak dito sa Maynila. Pero kinaya naming pareho ni tatay na wala ang nanay ko. At sigurado ako na hindi na namin siya kakailanganin kailanman. At ganoon na lang din yung sinabi ko kay Migs na hindi na niya kailangan ng tatay niya kasi nakayanan niya na mabuhay na hindi humihingi ng tulong sa tatay niya. Lumipas nga po ang ilang linggo at wala namang nagbago sa buhay ko. Kayod sa trabaho tapos uuwi para makapagpahinga. Tapos kinabukasan ay magtatrabaho na naman. At ganoon din ang naging sistema ng buhay ni Migs. Hanggang isang araw,
Nagbago po ang lahat ng dynamics. Nasa trabaho ako nang mabalitaan kong naaksidente ang tatay ko sa construction site na pinagtatrabahuhan niya. Sobra po akong nataranta ng araw na yon. At ang pinakamasakla pa ay wala akong sapat na ipon para ipagamot siya. Pero wala akong ibang choice kundi ang ipa-admit siya sa ospital. Mawala na po ang lahat sa akin, Papa Dudut. Wag lang po ang tatay ko. Habang tumatagal ay tumataas ng tumataas ang bayarin sa ospital. At wala na rin akong kinikita dahil nagpaalam po ako sa amo ko na hindi na muna ako makakapag-duty kasi kailangan kong bantayan si tatay sa ospital. Hindi na rin ako nagparamdam kay Mix kasi ayaw ko na siyang abalahin pa. Oo, kasangga ko siya sa lahat ng laban sa buhay, pero may mga pagkakataon talaga na mas pipiliin ko na lamang na solohin ang problema ko kaysa maging pabigat sa ibang tao. Aaminin ko na ma-pride akong tao at yung ayoko sa lahat ay yung kinakaawaan ako. Pero dumating din yung pagkakataon na hindi ko na talaga kinaya pa. Kaya naman nakapag-decide ako na tawagan si Migs at hilingin sa kanya na dalawin ako sa ospital, Papa Dudut. Bro, kumusta ka na? Dito na lang tayo sa labas mag-usap. Nagpapahinga pa kasi si tatay sa loob. Sige. Bro, may papakiusap sana ako sa'yo eh. Bakit? Ano yon? Pwede ba ako makairam ng pera sa'yo kahit konti lang? Pasensya ka na talaga ha. Pero walang-wala kasi ako ngayon eh. Pero promise, babayaran kita kapag nakabalik na ako sa trabaho. Mabuti na nga lang at napakiusapan ko pa yung boss ko na huwag akong tanggalin sa trabaho habang nandito pa ako sa ospital. Sana wag mong masamain tong sasabihin ko sa'yo ha, pero hanapin mo na lang kaya yung nanay mo sa Facebook. Tapos humingi ka na rin kaya ng tulong sa kanya. Matagal na kaming kinalimutan ni Nanay, Migs. Kung ayaw mo akong pairamin, di ba alin na lang? Gagawan ko na lang ng paraan to. Uy, eto naman. Tampo agad. Kung ayaw mo lapitan yung nanay mo, hindi naman kita pipilitin eh. Suggestion lang yun bro, okay? Suggestion lang. At isa pa, naiintindihan kita kasi ganun din naman ako eh. Kung sakali man na mangyari sa nanay ko yung nangyari sa tatay mo eh, hindi rin ako hihingi ng tulong dun sa tatay ko, no? Pasensya ka na kung napagtaasan pa kita ng boses. Sorry, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko eh. Pambihira ka naman kasi. Ba't di ka tumawag ka agad sa akin? Kung hindi pa ako sinabihan ng kapitbahay natin, hindi ko pa malalaman na naaksidente na pala yung tatay mo. Kilala mo naman ako eh. Yung ayoko sa lahat, yung kinakaawaan ako. Pero wala na talaga akong choice kasi tumataas na yung bill ni tatay dito sa ospital. O yan, 10,000 yan. Sa'yo na yan. Seryoso ka? Ang laking pera nito ah. Ibibili ko sana ng mga bagong damit at sapatos yan. Pero di bali na lang, sa'yo na yan. Sige na, tanggapin mo na. Bro, salamat talaga. Pero hindi, babayaran kita. Hulugan ko to. Ang tigas naman ng ulo mo eh. Sinabi nang sa'yo na yan. Alam mo naman na parang kapatid na yung turing ko sa'yo, di ba? The best ka talaga. Hindi ko alam kung anong ginawa ko para magkaroon ng kaibigan na tulad mo. Huwag ka na magdrama dyan. Baka maiyak lang ako sa'yo. Nga pala, saan ka naman nakakuha ng ganito kalaking pera? Nag-overtime ka ba sa talyer? Nako, alam mo naman na barya-barya lang yung kinikita ko sa talyer eh. So saan ka nakakuha ng ganito kalaking halaga? May sideline ka? Baka pwede mo naman akong i-refer oh. Gusto mo ba talagang malaman kung saan ko nakuha yung ganyan kalaking pera? Oo. Halika dito, lumapit ka sa akin. Ibubulong ko sa'yo. May pinupuntahan akong bar pagkatapos ng shift ko sa talyer bro. At maraming silahis na, alam mo na, nagbibigay ng pera kapalit ng good time. Seryoso ka? Kailan mo pa ito ginagawa? Noong nakaraang linggo lang. Pambihira ka bro. Hindi ka ba mapapahamak dyan? Sa hirap ng buhay ngayon, wala akong choice. Mamamatay kami pareho sa gutom ng nanay ko kung yung sahod ko lang sa talyer ang aasahan ko. Pero lilinawin ko lang sa'yo. Walang pilitan to ah. Pwera na lang kung interesado ka. Ayoko. Baka mapahamak lang ako dyan. Mukha ba ako napahamak? Sandali lang, may papakita ako sa'yo. Ito yung bago kong cellphone bro. Pambihira. Patingin nga.
Ito yung bagong labas na model ah. Ito yung palagi ko nakikita sa Facebook. 60,000 yung presyo nito. Nako, barya lang yan dun sa katransaksyon ko. Nakita niya kasi na kakarag-karag na yung luma kong cellphone. Kaya ayan, binilhan niya ako ng bago. So ano, aatras ka pa ba? Kung sakaling bigyan ako ng ganito kamahal na cellphone, pwede ko rin to ibenta para may pambayad na ako dito sa ospital. Pero hindi ko talaga kaya. Di bali na lang. Bro, maniwala ka sa akin. Wala pa yan sa kalahati ng pwede nilang ibigay sa'yo. Basta gagalingan mo lang. Loko ka. Sapakin kita dyan eh. Akala ko ba walang pilitan ha? Sayang lang kasi ang gwapo mong yan. Sigurado ako na hindi ka mahihirapan. Sobra akong nabigla sa mga sinabi sa akin ni Migs, Papa Dudut. Akala ko po kasi ay sa mga teleserye o sa TV lamang nangyayari ang mga ganong klase ng sitwasyon. Yung binabayaran ka ng malaking halaga kapalit ng pagsama sa ibang tao. Pero nangyayari pala talaga siya sa totoong buhay. Sobrang inosente ko po ng mga panahong yon at hindi ko talaga inaasahan na papasukin ni Migs yung ganong klase ng sideline. Aaminin ko noong una ay hinusgahan ko siya, pero habang tumatagal ay na-realize ko naman na wala namang masama doon basta't pareho kayong may kasunduan ng makakatransaksyon mo. Pero ayoko pa rin talaga, Papa Dudut. Kasi hindi ko kayang makipagsiping sa isang tao na hindi ko namang kilala. Akala ko po ay magagawan ko ng paraan yung bill sa ospital ni tatay, pero mas lalo pang lumala ang sitwasyon. Nang isa-isa nang pumunta sa bahay namin yung mga katrabaho ni tatay sa construction. Doon ko po napag-alaman na may utang pala si tatay sa kanila at ngayon ay naniningil na sila ng bayad. Nalaman ko rin po yung perang inuutang ni tatay sa mga katrabaho niya ay ginagamit pala niya sa pagsusugal. Hindi ko po akalain na nagsusugal pala siya at hindi ko po malalaman kung hindi pa dumating yung mga katrabaho niya sa bahay para maningil. Para po ako mababaliw sa dami ng problema ng mga panahong yon. Bumalik po ako sa trabaho ng mga panahong yon at pagkatapos ng shift ko, dumidiretso ako sa ospital para bantayan si tatay. Yung bahay naman namin ay pinaubaya ko na kay Migs, mabuti na lamang at mapagkakatiwalaan ko siya. Pero kahit na anong kayod ko ay kulang na kulang pa rin ang sahod ko para pambayad sa ospital at para bayaran ang mga pinagkakautangan ni tatay. Sa totoo lang, parang gusto ko nang sumbatan si tatay kasi sobrang bigat na mga problema ang iniwanan sa akin. Pero hindi ko siya magawang sumbatan kasi hindi naman po siya nagkulang sa akin bilang ama. Medyo naiintindihan ko rin po kung bakit siya nagsugal ng palihim. Kami po kasing mga mahihirap ay araw-araw kami naghahanap ng paraan para makaahon sa buhay. At kahit na anong kayod namin ay parang hindi pa rin namin maabot yung buhay na gusto naming maranasan. Kaya minsan yung iba sa amin umaasa na lamang sa swerte o sa sugal. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumating ang araw na kinailangan ko talagang lunukin ang pride ko, Papa Dudut. Nag-Facebook ako at nag-message sa nanay ko na ngayon ay nakatira na sa Iloilo. Nagbabaka sakali ako na baka matulungan niya ako at mapadalhan ng pera. Kasi hindi ko na talaga kayang pasanin lahat ng responsibilidad na iniwan ni tatay. Gustong gusto ko na talagang mabayaran ng buo yung bill ni tatay sa ospital at pati na rin yung mga inutangan niya. Di bali na pong mahirap basta wala lang utang. Pagkalipas ng ilang araw ay nakatanggap ako ng message mula sa nanay ko. Pero imbis na gumaan ang loob ko, Papa Dudut, ay mas lalo lamang itong bumigat. Ipinagduldulan niya lang sa akin na masaya na siya sa buhay niya ngayon kasama ang bago niyang pamilya. At ayaw na raw niya akong makausap. Galit na galit po ako noong araw na yon. At hindi ko na napigilan ng sarili ko na umiyak. Hindi nagparamdam ang nanay ko sa akin ng ilang taon at ni minsan ay hindi kami humingi ng tulong sa kanya. Pero nagawa niya pa ring ipamukha na parang wala akong kwentang anak at noong araw na yon ay isinumpa ko na hindi ko nakakausapin ang nanay ko at pati na rin yung mga taong may kinalaman sa kanya.
At noong araw na yon ay doon ko na napag-isipan na siguro ay eto na yung senyales ko para tanggapin ang inaalok ni Migs. Nadala ako sa bugso ng damdamin kasi naisip ko noon na wala nang mas nakakahiya pa kesa sa tanggihan at kamuhian ako ng sarili kong ina. Kaya naman nilubos-lubos ko na yung pagluno ko ng pride ko, Papa Dudut. Pumunta po ako sa bahay ni Migs at doon ko na ikinuwento sa kanya ang desisyon ko na tanggapin ang alok niya. Dito ko na naisip na baka eto na rin ang sagot sa lahat ng problema ko, Papa Dudut. Bro, halika, pasok! Salamat ha. Pasensya na kung biglaan. Ano ka ba? Goods lang kasi yung nanay ko namamalengke. Kaya solong-solo natin tong bahay ngayon. Nga pala, kumusta na yung tatay mo? Okay na ba siya? Ayun, nasa ospital pa rin. Pero nagpapagaling na. Mabuti naman kung ganon. Pero bro, mas lalo lang ako namomroblema ngayon eh. O bakit? Ano nangyari? Paano ba naman kasi tong si tatay? Hindi niya sinabi sa akin na nabaon na pala siya sa utang. Kaya eto, ako ngayon yung sinisingil ng mga inutangan niya sa construction. Kaya pala. Ha? Naalala mo ba nung isang araw na pinabantay mo ko sa bahay nyo? May lalaking sobrang galit habang hinahanap yung tatay mo. Pero hindi ko na masyadong pinansin kasi akala ko lasing lang. Pasensya ka na talaga kung pati ikaw nadadami na sa problemang ginawa ng tatay ko. Wala yun. Umalis din naman kaagad yung taong yun eh. Natakot ata kasi pinagtitinginan na siya ng mga kapitbahay nyo habang nagsisisigaw siya sa labas ng bahay nyo. So, ano nang balak mo ngayon? Kailangan ko na talagang mabayaran yung bill sa ospital at yung mga pinagkakautangan ni tatay sa lalong madaling panahon. Para matapos na tong problema ko. Ilang gabi na rin kasi akong hindi nakakatulog nang dahil lang dito. Bro, pasensya ka na ha. Pero wala akong maibibigay sa iyo ngayon eh. Yung natitirang pera ko kasi, naibigay ko na kay nanay. Wala akong balak mangutang o mangingi sa'yo ng pera. Ha? Tinatanggap ko na yung inaalok mo sa akin nung nakaraan. Jed, ikaw ba talaga yan? Sino ka? Anong ginawa mo sa kaibigan ko ha? Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo. Seryoso nga. So anong nakain mo at nagbago yung isip mo? Tinanggap ko yung advice mo nung nakaraan. Nagchat ako sa walang kwenta kong nanay. Ops, sandali lang. Oh, bakit? Oh, eto, 1 litro ng beer. Binili ko yan nung isang araw. Pambihira, ba't may beer ka? Iniinom ko yan tuwing tinatalakan ako dito sa bahay. Puro kakalokohan. Hindi ka na talaga nagbago. O eto, shot ka muna. Salamat. Sarap. Sige lang, magkwento ka lang dyan. Ayun na nga, ipinamukha niya lang sa akin na may bago na siyang pamilya at ayaw niya na raw ako makausap. Ibang klase din talaga. Alam mo yung nanay mo, tatay ko? Wala silang pinagkaiba eh. Ang dapat sa mga yan, binabalatan ng buhay. Hayaan mo na lang. Wala din namang mangyayari kung iisipin pa natin sila. Huy, saglit. Balik tayo. Seryoso ka? Tinatanggap mo na yung inaalok ko sa'yo nung nakaraan? Oo, bakit? Ayaw mo ba? Hindi naman sa ganon. Nakakapanibago lang kasi. Kilala kita, sobrang taas kaya ng pride mo. Hindi ikaw yung tipo ng tao na basta-basta na lang babawiin yung mga salitang nabitawan mo na. Hindi mababayaran ng pride na yan ang bayarin ko sa ospital at yung mga inutangan ng tatay ko. At isa pa, harap-harapan yung pinagduduldulan ng nanay ko sa akin na wala akong kwentang anak. May masasakit pa ba dun? Lugmok na nga yung pride ko. Baka isa. Ulang to. Huy, dahan-dahan. Baka malasing ka kagad niyan. Gusto ko makalimot. Pabayaan mo ako. Pero wag kang mag-alala bro. Kasi sa susunod, imported na wine na yung iinumin natin. Konting lambing ko lang dun, magbibigay na kaagad yun. Ganun kadali? Wala ka bang bilib sa akin? Alam mo ikaw, dapat bawas-bawasan mo na yung pagkamahiyain mo. Kung gusto mo makuha ang lahat ng gusto mo, dapat kapalan mo na yung mukha mo. Dapat sagarin mo na. Ano ulit yung sasagarin? Sira! Pero siguraduhin mo na hindi ako mapapahamak dyan ha. Ngayon ka pa ba panghihinaan ng loob? Ano ka ba? Ako bahala sa'yo.
Ituturo ko sa'yo lahat ng kailangan mong malaman. Easy man ito, promise. Papatulan ko na yan. Wala nang atrasan to. Nang gabing yon ay dinala ako ni Mig sa bar na madalas niyang tambayan. Sobra akong kinabahan kasi bagong mundo ang tatahakin ko, Papa Dudut. Aaminin ko na gustong gusto ko nang kumalas noon pero tuwing naiisip ko ang mga problema ko sa pera, nawawala rin yung kaba ko. Mabuti na lang talaga at nandun si Migs para tulungan ako. Pero hindi rin nagtagal si Migs sa bar kasi may lalaking nag-book ng hotel at mukhang sobrang interesado sa kanya. Mas lalo tuloy akong kinabahan nang kailangan na niyang umalis. Pero pinilit niya akong manatili at binigyan pa ako ng pera para may pambili ng drinks habang naghihintay. Grabe, Papa Dudut. Nagmukha akong tuod sa bar ng panahon na yon. Nag-online games na lamang ako habang umiinom para hindi ako mabagot agad. Habang tumatagal ay napagtanto ko na baka sinuwerte lang talaga si Migs sa mga lumalapit sa kanya pero makalipas ang ilang oras, may lumapit na rin sa akin na lalaki. May itsura siya, nasa 40s at mukhang may kaya sa buhay. Nagalok siya na bilhan ako ng drinks at pumayag naman ako. Nagkwentuhan kami at tinanong niya kung ilang taon na ako. Saan ako nakatira, may mga simpleng tanong lamang. Pero habang tumatagal ay mas lumalalim na yung mga tanong niya. Nagsimula siyang magtanong tungkol sa mga personal na bagay at hindi nagtagal ay dinala na niya ako sa kotse niya. Nag-drive siya at nag-park kami sa isang liblib na lugar. At doon na may nangyari sa amin. Kitang-kita ko na nagustuhan niya yung ginawa ko sa kanya at bilang pasasalamat ay binigyan niya ako ng 5,000 pesos. Kinuha rin niya yung number ko. Grabe, Papa Dudut. Sa trabaho ko sa restaurant ay baka nga hindi ko pa makuha yung 5,000 sa isang linggo. Tapos nung gabing yon ay hindi pa umaabot ng 5 oras ay naka 5,000 na ako. Lumipas ang ilang linggo at nagpatuloy yung arrangement namin. At lumaki na rin nang lumaki yung pera na natatanggap ko sa kanya. Nang ikinuwento ko sa kanya ang kalagayan ng tatay ko ay hindi siya nagdalawang isip na bigyan pa ako ng pera. At doon na nga mas gumaan ang buhay ko. Nabayaran ko na po ng buo ang hospital bills ni tatay at pati na rin yung mga pinagkakautangan niya. At noong nagkapera na ako ay naisipan kong yayain si Mig sa bahay. Bumili ako ng mga mamahaling alak bilang pasasalamat na rin sa kanya. Kasi kung hindi dahil kay Migs, baka nabubog na ako ng mga inutangan ni tatay at baka mas lalo pang lumaki ang bayarin ko sa ospital, Papa Dudut. Aba, mukhang big time ka na ngayon ah. Siyempre naman. Alam mo bro, masaya ako para sa'yo kasi hindi ka na namumroblema ngayon. Tinan mo nga yung mukha mo, di hamak na mas maaliwalas na, di tulad nung nakaraan. Salamat talaga ha. Kung hindi dahil sa'yo bro, baka tuluyan na ako napatay ng mga pinagkakautangan ni tatay. At kung hindi dahil sa'yo, malamang mas malaki na yung babayaran ko sa ospital ngayon. Maliit na bagay, basta ikaw. So ngayong wala ka ng problema, anong balak mo? Itutuloy mo pa rin ba yung ginagawa mo o titigil ka na? Anong titigil? Saglit lang, may papakita ako sa'yo. Kukunin ko lang. Ano yan? Eto, may bago na akong cellphone bro. Uy hanep, patingin nga. Astig, pareho na tayo ng cellphone. Inggit na inggit kasi ako dun sa cellphone mo eh. Kaya yan, nagpabili na rin ako. Gaya-gaya ka talaga. Sana nagpabili ka na lang ng motor. Okay na ako dito sa cellphone. Mukhang namimihasa ka na talaga. So ano nga? Wala ka nang balak tigilan yung ginagawa mo, no? Bala ko na nga mag-resign sa restaurant na pinapasukan ko sa Makalaway. Sabi naman sa'yo, di ba? Di hamak na mas malaki yung kikitain natin dito. Ang sabihin mo, bad influence ka lang talaga. Hoy! Kung hindi dahil sa bad influence na to, malamang hanggang ngayon pinagtitiisan mo pa rin yung cellphone mong mumurahin. May point nga naman. Kamusta nga pala yung lalaking nagkagusto sa'yo? Mayaman ba? Mayaman bro, legit.
at ang gara ng kotse niya. Tapos hindi siya umaayaw tuwing nangihingi ako ng pera. Sana pala ako na lang yung nakabingwit dyan. Kasi yung nagkagusto sa akin mukhang nauubusan na ng pera eh. Paano ba naman? Nung humingi ako ng pera nung nakaraan, 1,000 lang yung binigay sa akin. Hayaan mo na. Parang dagat lang yan. Minsan high tide, minsan low tide. Expert na expert ah. Sa susunod, ako na to magpapaturo sa'yo kung paano makabingwit ng big time. Sira. Pero seryoso, sa tingin ko, okay na ako sa ganitong klaseng buhay. Kasi mabait naman yung nagkagusto sa akin eh. Tapos, ayaw niya yung nakikipagtalik ako sa iba. Ayos yun, di ba? Para safe daw. Buti ka pa nga. Kasi yung sa akin kung sino-sino na lang yung pinapatulan eh. Halatang uhaw na uhaw. Mabuti na lang talaga at palagi ako nag-iingat. Ay, nga pala bro. Baka pwede mo naman akong i-refer dyan sa kakilala mo. Swerte-swerte mo naman. Hindi mo na kailangan maghanap ng iba para lang magkapera. Malabong mangyari yan. Patay na patay kasi sa akin yun eh. Yabang neto. Ano ba itsura nung nabingwit mo ha? Baka nakita ko na yan sa bar dati. Palaging nakasalamin, may balbas, palaging nagsusuot ng may kwelyo, tapos naka-black na pants at sapatos. Ha? Sino kaya yan? Wala ako nakikitang ganyan sa bar. Di na ako magtataka kasi nung tinanong ko siya kung palagi siyang tumatambay sa bar, ang sabi niya first time niya lang daw sa bar na yun. Kapag sinaswerte ka nga naman oh. First time mo din sa bar na yun nung gabing yun. Pero nakabingwit ka kagad ng mayamang paninindigan ka. Kung swerte ako, swerte ka rin. Kasi kung anong meron ako, meron ka rin. Solid tayo, di ba? Solid forever bro. Basta kapag yumaman ka na, wag mo akong kakalimutan ha. Bro, nung mga panahong walang-wala ako, nung mga panahong nalulungkot ako sa pagkawala ni nanay, at nung mga panahong lugmok na lugmok ako sa problema, ikaw yung laging nandyan para sa akin. Siyempre, hindi kita makakalimutan. Thank you bro, love you. Nga pala, bago ko makalimutan, may binili nga pala ako para sa'yo. Ano na naman yan? Eto, bumili nga pala ako ng mamahaling casing para sa cellphone natin. 2 yan, isa sa'yo at isa sa akin. Uy, mukhang mamahalin nga. Thank you bro, the best ka talaga. Sandali lang, meron pa nga akong ano dito eh. O ayan, power bank. Para din sa akin to? Hindi, gusto ko lang ipagyabang. Joke lang, sa'yo talaga yan. Nak, sa sensado. At tuluyan na nga akong nilamon ng sistema ng panahong yon, Papa Dudut. Aaminin ko na naging bulag ako sa mga bagay na nakamit ko. At sa mga pagkakataong yon ay parang nakalimutan ko na ang mga prinsipyo ko. Nasilaw ako sa lahat ng natamo ko, sa pera at sa mga material na bagay. Pero sa kabila ng lahat ng yon ay nagpapasalamat pa rin ako kay Migs. Kung hindi dahil sa kanya ay baka hindi ko pa nabayaran ang mga utang ni tatay at baka mas lalo pang lumaki ang problema ko sa buhay. Lumipas nga ang ilang linggo at nagpatuloy ang pakikipagkita at transaksyon ko sa lalaking nagbibigay sa akin ng pera. Akala ko noon ay ganito lang pala kadali ang buhay. Kung iahalin tulad ninyo po sa online game, para ko nakahanap ng cheat code o hack na nagpapadali ng lahat. Pero isang gabi habang may nangyayari sa amin sa kotse niya at inaabot niya sa akin ng pera ay may napansin ako sa wallet niya. Sa isang sulyap ay nakita ko ang isang larawan ng pamilya. May kasama siyang babae at bata at bigla akong kinabahan at naramdaman ko yung bigat ng konsensya ko. Hindi ko po inaasahan na sa mga oras na ito habang tinatanggap ko ang pera at pinagpapatuloy ang mga bagay na hindi ko akalaing darating sa buhay ko ay may nasisira na pala akong pamilya. Kung tutuusin, may mga taong nagmamahal sa kanya na posibleng masaktan kapag nalaman nila ang ginagawa namin. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at kinumpronta ko siya tungkol sa picture na nakita ko sa wallet niya. Tumawa lamang siya at sinabing hiwalay na raw sila ng asawa niya. Noong tinanong ko kung nasaan ang asawa niya, sinabi niya na nasa mabuting kalagayan na raw at ganoon din ang bata. Kaya hindi ko daw dapat ipag-alala kung may nangyayari sa amin.
Nakaramdam po ako, Papa Dudut, ng kaunting ginhawa. Nang gabi ding yon na pagkatapos kong itanong sa kanya ang tungkol sa pamilya niya, hindi na ako nangulit pa. Tumahimik na lamang ako, Papa Dudut. Sa totoo lang ay takot ako na kung magsalita pa ako ay baka magbago ang lahat at mawala na ng tuluyan ang pinagkakakitaan ko. Nang mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dumating na sa puntong nakapag-ipon na ako ng sapat na pera at unti-unti ko na ring napapagawa ang bahay namin. Kasabay nito ay unti-unti na ring gumaling si tatay. Ang saya ko talaga, Papa Dudut, dahil hindi na lang ako nakakabili ng gamot para sa kanya, kundi pati na rin yung mga simpleng pangangailangan niya. Kaya naman talagang nararamdaman ko ang pag-asenso ko sa buhay kahit papaano. Pero sa kabila ng mga magagandang pagbabago sa buhay ko ay napansin ko na unti-unti rin na nade-depress si Migs. Napapansin ko kasi yung mga post niya sa Facebook at talagang nararamdaman mo na may pinagdadaanan siya. At nung hindi na niya sinasagot ang mga tawag at messages ko ay talagang nag-worry na ako. Isang araw ay nag-decide akong pumunta sa bahay nila at nandun ang nanay niya. At nang tinanong ko kung nasaan si Migs ay sinabi niyang madalas na lang daw na natutulog ito. At isang beses sa isang araw na lang daw kumain. Nag-worry ako lalo at nagtanong ako sa nanay ni Migs kung ano ang nangyayari. Pero kahit yung nanay niya mismo ay hindi alam kung ano ang nangyayari kay Migs. Alam ko na may mga pagkakataon sa buhay na ang isang tao ay kailangang mapag-isa para makapag-isip. Kaya't napag-isipan ko na siguro ay kailangan lamang ni Migs ng oras para magpahinga at makapag-reflect. Pero dumaan ang isang linggo at wala pa ring pagbabago sa kalagayan niya. Nang pumunta ulit ako sa bahay nila ay ganoon pa rin ang sitwasyon. Si Migs palaging nakahiga lang sa kama at bihira pa rin kumain. Noong araw na yon ay hindi na ako nakatiis pa kaya nag-decide ako na bumili ng pagkain mula sa isang kilalang restaurant at nag-take out ako. Pagkatapos po noon ay bumalik ako kaagad sa bahay nila. Nang makarating ako ay hindi ko na pinatagal pa at pumasok na ako sa kwarto ni Migs. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko pero ang gusto ko lang mangyari ay yung maramdaman na nandyan lang ako para sa kanya. Kahit na hindi ko pa alam kung paano ko siya matutulungan. Gusto ko lang na maramdaman niya na hindi siya nag-iisa, Papa Dudut. Bukas yan. Bro, may dala akong pagkain. Bumili ako ng lechon manok. Alam kong paborito mo yan. Oh, eto. Ilalapag ko na dito sa mesa ha. Sige na, kumain ka na. Wala akong gana. Ano ba kasing nangyayari sa'yo ha? Nung nakaraang linggo pa ako chat ng chat at tawag ng tawag sa'yo pero ni minsan hindi mo ako sinagot. Pati yung nanay mo wala na rin alam sa mga nangyayari sa'yo. Pabayaan mo na muna ako. Gusto ko mapag-isa. Bro, alam mo naman na nandito lang ako parati para sa'yo, di ba? Sige na, kung ano man yung bigat na dinadala mo, sabihin mo na sa akin. Makikinig ako. Ano bang hindi mo maintindihan sa gusto ko mapag-isa ha? Ang kulit mo rin eh. Sige, sumigaw ka pa. Huwag mo hayaan na lamunin ka ng depression mo. Ilabas mo yan. Gusto mo talagang malaman yung problema ko ha? Galit na galit ako sa tatay ko. Nag-message ako sa kanya sa Facebook nung nakaraang linggo at tinawagan niya ako. Pero ang sabi niya sa akin, wag ko na daw siyang gambalain kasi masaya na daw siya sa buhay niya. Alam ko naman na nandyan si nanay para sa akin pero kasi ang sakit-sakit eh. Ang sakit-sakit nung tinutulak ang papalayo ng sarili mong tatay. Maliit pa ako nung huli niya akong nakita, bro. Ano? Hindi man lang ba siya na-curious kung kumusta na yung anak niya? Hindi man lang ba sumagi sa isip niya na may anak na nangungulila sa pagmamahal niya? Bro, tana. Naiintindihan kita kasi pinagdaanan ko rin yan sa nanay ko. Pero kinaya naman natin na wala sila, di ba? Yun na nga eh. Wala silang ambag sa mga buhay natin.
Pero bakit nangungulila pa rin ako sa pagmamahal ng isang ama? Kung alam ko lang na masasaktan ako ng ganito, sana pala, hindi na lang ako nag-message sa kanya sa Facebook. Ikaw naman kasi. Dapat simulat sa pool pa lang, ilabas mo na yung kinikimkim mong sama ng loob sa tatay mo para hindi ka na nasasaktan ng ganito. Puwisit naman kasi na buhay to eh. Ang kapal din naman ang mukha niya para ipamukha sa akin na wala akong kwentang anak. Kung tutuusin, siya tong walang kwentang tatay. Gusto mo ipabarang natin yung tatay mo? Naniniwala ka doon? Hindi natin malalaman kung hindi natin susubukan, di ba? Isasabay ko na rin yung nanay kong walang kwenta. Malay mo, baka bigyan pa tayo ng discount ng mambabarang. Si Raulo. Pero, thank you bro ah. Napagaan mo yung pakiramdam ko. Dapat hindi lechon manok yung dinala ko eh. Dapat alak. Pass na muna ako dyan. Nakainom na ako kagabi. Sumasakit pa nga tong ulo ko. Ibang klase. Ba't di mo ako niyaya? Para ka namang others eh. Pasensya ka na. Gusto ko lang talaga mapag-isa ng mga oras na yun eh. Naiintindihan ko naman. Pero wag mo na akong tatakutin ng ganun ha. Sana man lang nag-message ka para man lang at least alam ko na buhay ka pa pala. Oo na, sorry na talaga. Uy, ba't mukhang gigil na gigil ka? Bakit? Sino ba yung tumatawag ha? Sino pa ba? Kung hindi yung tatay ko na walang kwenta. Sagutin mo na lang kaya para hindi ka na nagkakaganyan. Ano ako, sira? Pagkatapos niyang sabihin sa akin na wag ko na raw siyang gambalain kasi mas masaya na siya na wala ako. Ni hindi ko nga alam kung bakit pa tumatawag yung mokong na yan eh. Baka naman hihingi ng tawad sa'yo. Sagutin mo na kasi. Gusto mo sagutin ko? Saglit, kunin ko lang. Uy, O, ayan. gagi! Ba't mo naman hinagis yung cellphone? Ang mahal nun eh. Bahala siya sa buhay niya. Mabulok na sana siya sa impyerno. Jijingle ako. Diyan ka lang. Sira ulong yun. Pagdiskitaan ba naman yung cellphone? Sayang naman. Kunin ko na nga lang. Nagasgasan pa ata yung case na binigay ko sa kanya. Sandali lang. Mukhang pamilyar sa akin tong mukha na to ah. Hoy! Ba't hawak-hawak mo yung cellphone ko? Akin na nga yan. Wag na wag mong sasagutin yan kung hindi tatamaan ka sa akin. Tatay mo yung tumatawag sa'yo? Kakasabi ko lang, di ba? Pambihira. Kanina pa ring ng ring to ah. Utang na loob, kanina pa ako naririndi dito. Ayan. Dapat binlock ko na to eh. Bro, sana wag mong masamain tong sasabihin ko sa'yo ha. Pero mukhang mabait na tao naman yung tatay mo eh. Hulaan ko. Nakita mo yung profile picture niya nung tumatawag siya no? Sus, wag ka magpapauto. Mukha lang siyang mabait pero yung ugali niyan mas masahol pa sa hayop. Pakiramdam ko nga nasuntok ko na yun kung sinabi niya yung mga sinabi niya sa akin sa harapan ko mismo. Ay, kumain na lang tayo. Lalamig na tong lechon manok. Sige. Sobra akong nagulat papadudot nang makita ko yung profile picture ng tumatawag kay Migs. Yung tatay ni Migs at yung lalaki na nagbibigay sa akin ng pera ay iisa lang pala. Alam kong marami sa mga kabarangay natin na magagalit sa sasabihin ko pero pinili kong itago kay Migs na tatay niya pala ang katransaksyon ko. Kasi natakot ako na baka mawalan ako ng pera. Aaminin ko na malaking tulong yung pera na ibinibigay niya sa akin at kung sakali mang magkagulo ay sigurado ako na sa kangkungan ako pupulutin. Lalo na't wala pa akong trabaho. Habang tumatagal ay mas lalong bumigat ang konsensya at naiilang ako sa pakiramdam. Kasi tatay mismo ng best friend ko ang pinatulan ko. Doon ko rin napagtanto na yung family picture na nakita ko sa wallet niya ay baby picture pala ni Migs. Siguro ay marami sa inyo ang hindi maniniwala pero hindi ko talaga nakilala yung nanay ni Migs sa litrato kasi ang layo ng itsura niya noon kung ikukumpara mo sa ngayon. Parang ibang tao na siya ngayon kumpara doon sa nasa family picture. Habang patuloy kami sa pagkikita ng tatay ni Migs ay pasimple ko siyang tinatanong tungkol kay Migs. Inamin niya na ang dahilan kung bakit may picture ni Migs at ng nanay niya sa wallet niya ay para ipakita na hindi siya silahis tuwing nagtatangka siya o nagtataka yung mga katrabaho niya kung lalaki ba talaga siya.
Sabi pa niya na wala na raw siyang balak na makipag-ayos kay Migs o sa nanay nito. Nung marinig ko yon, sobrang nalungkot ako para sa best friend ko, Papa Dudut. Tumagal pa kami ng ilang buwan sa ganitong setup pero doon ko na naisip na kailangan ko na talagang tapusin ang pakikipagkita ko sa tatay ng best friend ko. Ang totoo niyan ay tutol na tutol yung tatay ni Migs sa gusto kong mangyari kasi nahulog na daw ang loob niya sa akin. Pero nanindigan ako at tuluyang ko na talaga siyang iniwanan. Nakalikom na ako ng sapat na pera at gusto ko na ring magsimula ng bagong buhay. Hindi ko na kayang ipagpatuloy yung ginagawa ko dahil alam ko na tinatraidor ko na si Migs at diring-diri ako sa sarili ko tuwing naiisip ko yung ginagawa ko sa best friend ko. Doon ko na na-realize na sobrang halaga pala ng itama ang mga mali mo habang maaga pa. Kasi kung ipagpapaliban mo lamang ay baka hindi mo na rin mamamalayan na huli na pala ang lahat. Isang araw nang pumunta si Migs sa bahay ay niyaya niya ako na makipag-inuman at hindi ko akalain na mangyayari na yung matagal ko nang kinatatakutan, Papa Dudut. Andyan na! Sandali lang! Surprise! Oh, ano naman yung dala-dala mo? Ano pa ba? Eh di alak. Lika, shot tayo. Shh! Natutulog na si tatay sa loob. Dito na lang tayo sa labas ng bahay. Ganun ba? Sige. Himala! Dati ikaw tong napakababa ng tolerance sa alak. Tapos ngayon, nag-aaya ka makipag-inuman? Anong nakain mo? May rason tayo para mag-celebrate ngayon, bro. Ano naman yun? Nakadilihensya na naman ako. 15 kyaw, bro. 15 kyaw. Ibang klase ka talaga. Kinupitan mo siguro yung tao, no? Grabe ka naman sa akin. Oh, eto. Sa'yo to. Inumin mo na. Salamat. Nga pala, kamusta yung sideline natin? Ang totoo nga niyan, titigil na ako. Maghanap na ako ng matinong trabaho bukas. Ha? Bakit? Sayang naman. Mukhang mapera pa naman yung nagkagusto sa'yo. Ayoko na, bro. Kung tutusin, yung mga utang ni tatay at pampa-ospital niya lang naman yung dahilan kung bakit ko pinasok ang ganitong klaseng trabaho. Pero ngayon na wala na akong problema, siguro oras na para magbagong buhay ako. Naks, linis-linisan ah. Kung sa ganon, sa akin na lang yung sugar papa mo. May picture ka ba nun? Pakita mo naman sa akin oh. Para malaman ko kung mandidiri ako o hindi. Ano? Wag na, hayaan mo na yun. Damot talaga nito. Uminom ka na lang. Sarap. Uy, hindi mo ba sasagutin yan? Hindi na. Nga pala, nag-resign na ako sa talyer. Oh? Ba't mo naman ginawa yun? Hindi din naman kasi malaki yung kinikita ko dun eh. Tas isa pa, ang sungit-sungit ng boss namin dun. Ba't ako magtitiis kung may choice naman ako, di ba? Ang hirap kasi dito sa atin. Istorbo naman oh. Sino ba kasi to? Patingin nga. Huy, akin na yan. Sandali lang. Tatay ko to ah. Ba't kausap mo yung tatay ko ha? Bro, magpapaliwanag ako. Yung tatay ko ba yung nagbibigay ng pera sa'yo ha? Magsalita ka! Kung hindi babasagin ko tong cellphone mo! Oo, pero tinapos ko na yung ugnayan ko sa kanya. Bro, maniwala ka. Hindi ko alam na tatay mo na pala yung katransaksyon ko. Dito ko lang nalaman nung pumunta ako sa bahay mo. Matagal mo na palang alam pero nilihim mo pa rin sa akin to. Ang lakas din ng loob mo bro. Pinagkatiwalaan kita. Tinrato kita ng parang kapatid. Tapos ganito yung gagawin mo sa akin. Kaya ako nga tinatama yung mga pagkakamali ko, di ba? Sana wag mo naman akong husgahan. Bro, di ba solid tayo? Intindihin mo naman sana ako. Oh, ayan na cellphone mo. Aalis na ako. Kung magtatagal pa ako dito, baka mapatay lang kita. Mix, sandali lang. Ako na nga tinatapos yung ugnayan sa tatay mo, di ba? Kasi unti-unti na ako nilalamon ng konsensya ko. Lalong-lalo na nung nalaman ko na anak ka pala niya. Kinuwento ko ang lahat-lahat sa'yo. Kung paano niya ako tinaboy.
Tapos tatraidorin mo lang pala ako? Anong klaseng kaibigan ka, ha? Kinailangan ko lang ng pera. Sino ba sa atin yung hindi nangangailangan ng pera, ha? Kaya nga natin pinasok tong mundo na to eh. Kasi salat na salat tayo sa buhay. Pero yung hindi ko matanggap-tanggap ay yung paano mo nagawang tiisin yung pakikipagsiping sa tatay ko. Habang nagpapanggap ka na wala kang alam sa harapan mismo ng sarili niyang anak. Migs, simula pagkabata pa lang, magkaibigan na tayo. Kilala mo ako. Alam mo mismo sa sarili mo na hindi ako ganitong klaseng tao. Huli na ang lahat. Kung sinabi mo sa akin na mas maaga to, siguro napatawad pa kita. Pero hindi eh. Nagpakasaya ka sa piling ng sarili kong tatay. Napakaahas mong kaibigan. Kunwari ka pa nag-aalala ka sa akin. Pag-usapan naman natin ng maayos to. Ayaw mo talaga akong layuan, ha? Layuan mo ako! Kung hindi, mas malala pa dyan ang aabutin mo sa akin! Papa Dudut, ang dami ko pong tinamong galos noong araw na yon. Pati yung tatay ko ay nag-alala sa akin. Pero nagsinungaling ako at sinabi ko sa kanya na napagtripan lamang ako sa may kanto. Pero kahit na ang dami kong galos ay hindi ko pa rin makuhang magalit kay Migs kasi tama naman ang mga sinabi niya. Kasalanan ko rin kung bakit hindi ko siya sinabihan ng mas maaga tungkol sa mga nalaman ko. Sinubukan ko pong puntahan si Migs sa bahay nila pero hindi na niya ako kinausap. Ang nanay na lamang niya ang humaharap sa akin pero mukhang walang alam ang nanay ni Migs ng mga panahon na yon. At nakita ko rin na blinak ako ni Migs sa Facebook. Mukhang pinutol na nga talaga ni Migs ang ugnayan naming dalawa. Ang totoo po niya ay sobra akong nanghihinayang kasi para ko na siyang kapatid. At kung maibabalik ko lamang ang panahon, sana'y hindi ko na lamang ginawa yung mga nagawa ko. Madaling kitain ang pera. Pero ang pagmamahal ng isang tunay na kaibigan ay mahirap hanapin. Kaya sa mga kabarangay natin dyan, kung may mahal kayo sa buhay, wag na wag kayong magsasawang iparamdam sa kanila na importante sila sa inyo at wag na wag nyo silang paglilihiman kung ayaw ninyong mangyari sa inyo yung nangyari sa akin. Sa ngayon po, Papa Dudut, ay nakahanap na ako ng trabaho bilang clerk sa isang kilalang convenience store at wala na rin akong balita kay Migs. Pero tuwing napapadaan ako sa bahay nila ay napapansin ko na palaging walang tao doon. Ang totoo niyan ay sobra akong na-curious kung ano nga ba ang kalagayan ni Migs at ng nanay niya pero mukhang hindi ko na talaga makukuha ang sagot sa mga katanungan kong yon. Kung sakali man po na may mga bagong kaganapan sa buhay ko ay makakaasa po kayo, Papa Dudut, na magpapadala ulit ako ng sulat sa inyo. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng opportunity para may kwento ko sa inyo ang isa sa mga pinakamasaklap na bahagi ng buhay ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jed. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Barangay LS. 97.1 Forever. Dear Papa Dudut, isa po ako sa mga masugid mong tagapakinig dahil marami akong nakukuhang aral sa mga kwento ng ating kabarangay. Ako po si Ingrid at sa ngayon ay dito na ako naninirahan sa probinsya namin sa Negros. Nakikinig po ako via online streaming tuwing Barangay Love Stories na. I'm managing a business here sa probinsya. Nais ko lang pong ibahagi sa ating mga kabarangay ang kwento ko. Mapangahas man pero may makukuha pa rin silang aral at umaasa na sana'y maunawaan ng mga tao ang isang katulad ko. Dati po akong sales lady sa isang mall sa Cebu. Marami mga foreigners doon na nagbabakasyon at ang iba ay nag-aaral ng English language, lalong-lalo na ang mga Koreano. May nakilala akong isang Koreano na naging customer ko, si Mr. Kim. Ang kulit niya pero nakakatuwa.
Ilang beses siyang bumibili sa store na pinagtatrabahuhan ko sa mall at parati niya akong kinukulit. May edad na siya. Siguro papadudot ay nasa 50 years old na siya pero physically fit pa rin. Hindi siya tulad ng nanay ko na medyo sakiti na. Isang araw ay inabangan ako ni Mr. Kim at niyaya ako na mag-dinner. At dahil sa matagal ko na siyang kilala bilang customer sa store, ay pumayag naman ako. He's so sincere sa mga kwento niya about his struggle sa buhay niya hanggang sa isa na siya sa mga nag-manage ng isang English school for Koreans dito sa Cebu. Ang biro ko nga sa kanya ay para silang mga kabuting nagsusulputan sa dami. Kasi naaalala ko dati sa isang gimikan ay puro Pinoy ang nasa dance floor. Pero ngayon ay sinakop na ng mga Koreano at K-pop na ang pinatutugtog. Parang lumipat ang South Korea sa Cebu. Tuwang-tuwa siya sa akin hanggang sa nanligaw na siya at sinagot ko naman dahil ramdam ko ang love niya. Hindi siya mahirap mahalin. Naging malapit sila ng mama ko. Nagpatayo agad kami ng sarili naming bahay sa Negros kasama ang mama ko at 2 ko pang kapatid. Wala na po kasi si Papa. Hindi naging problema sa kanya na pinatira ko ang pamilya ko sa bahay namin. Natuwa pa nga siya dahil masaya daw ang bahay. Ano ba yan, Ingrid? Kanina ka pa dyan walang kibo at parang ang lalim ng iniisip mo. Mama, Ano? sinabihan ako ni Kim na mag-aral daw ako. Eh di tapusin mo ang HRM mo. Sabi niya, kukuha ako ng foreign studies. Ano yun? Nag-aaral ng political, economic, social at cultural issues na may kinalaman sa international agenda. Wala akong alam sa ganyan. Ang alam ko basta politikal. Yun yung mga walang hiyang politiko ng mga magnanakaw. Ay nako, kailan kaya yan sila tabla ng hiya at takot na sisingilin sila ng Diyos sa mga pinaggagawa nilang pagnanakaw. Kaya tayo naging mahirap dahil sa kanila eh. Grabe ma ha, to the highest level ang galit. Abay oo naman ano. Sana ang manalong politiko ay yung matino. Hindi yung masyadong demonyo. Pare-pareho kasi silang lahat sakim sa kapangyarihan at kayamanan. Tama nga naman. Saan ka ba mag-aaral? Sa Cebu? Sa Maynila ang sabi ni Kim. Ang layo naman. Ewan ko sa kanya. Gusto niya dun ako. Hindi ka pa ba magbubuntis? Magpapa-check up din kami sa Maynila ma. Gusto kong magkaanak kami. Tama talagang magpabuntis ka na para makita ko na yung apo ko sa'yo. Gusto ko na rin pero push ko pa rin pag-aaral ko. Kapag nabuntis, saka na ulit iisipin ko anong gagawin. Kapag nabuntis ka, syempre huminto ka muna para maayos ang pagbubuntis mo. Dito ka dapat sa akin ha para maalagaan kita. Salamat ma. Salamat anak. Kahit napahinto ka dati sa pag-aaral, wala kaming narinig sa'yo na kahit isang salita. Alam mo naman, kailangan natin ng pera noon, di ba? Dahil nasa ospital ng tatay mo. Naiintindihan ko naman ma. Ayan, napilitan ka tuloy magtrabaho. Okay lang naman. Masaya naman ako sa pagiging sales lady ko at nakilala ko si Kim. Tadhana. Yes ma, tadhana nga. Ang bait ni Kim ano? Ipinagpapasalamat ko sa itaas na siya ang napangasawa mo. Maayos ang buhay mo ngayon eh. Oo nga ma. Sana nga wala lang talagang itinatago itong si Kim sa'yo. Alam mo anak, syempre foreigner. Hindi mo alam talaga ang background niya. Parang wala naman mama. Okay naman siya. Wala akong nakitang masamang ugali niya. Mabuti kung ganon. Pero tama yung gusto niyang mangyari sa'yo. Mag-aral ka. Iba pa rin ang makapagtapos ka. Matanda na rin niyang si Kim Huwag naman tayong mag-isip ng ganun ma. Mas mainam na ang mag-isip ng mga bagay na ganyan para handa tayo. Tulad ko, kumuha na nga ako ng burial plan. Si mama talaga. Ay naku, kahit mayaman ka na. Ayaw kong maging pabigat ako, kaya kailangan talaga ng mga planong ganito. Mama, hanggang sa huli, nandito lang ako para sa'yo at sa asawa ko. Huwag kang gumaya sa ibang may mga foreigners ha. Nabubwisit ako kasi kung umasta parang akala mo kung sino na. Ibahin mo ako ma. Tinuruan niyo kaya ako ng mabuting asal. Nang lumuwas na ako ng Metro Manila, Papadudot, ay napansin ko kaagad na iba ang kinagisnang mundo ko dati.
Parang 100 times ang laki ng Metro Manila kumpara sa Cebu. Nakakalula ang laki. Bigla akong na-culture shock at nakakalito pero unti-unti ko naman itong nakabisado habang ako'y nag-aaral dito. Sa school ay nakilala ko si Rose. Siya ang naging kaibigan ko sa klase. At tulad ko ay matanda na rin siya compare sa mga classmates namin na fresh graduate from high school. Si Rose ay nasa mid-20s na. Kahit papaano ay nawala ang insecurities ko sa edad dahil may ka-level ako sa age sa presence niya. Siya ang parating nagsasabi sa akin na kahit may edad na kami kumpara sa mga classmates namin at bata pa rin naman kami tignan. Maganda nga dahil napipigilan ang pagtanda kapag sumasama sa mga bata. Isa sa mga naging professor namin ay si Mark. Matangkad siya at ang gandang pumorma. Lalaking lalaki talaga siya kung tignan. Parang ang fresh parati at pagdating ng hapon ay fresh pa rin siya kung tignan. Maganda rin ang boses kaya't hindi nakakaantok sa klase. Sadyang mahirap nga lang ang subject niya kaya kailangan talagang pag-aralan itong mabuti upang hindi bumagsak sa exams. Medyo malapit kami sa kanya dahil nga kaming dalawa lang ni Rose ang matanda sa klase. One night ay niyaya kami ni Rose sa kaarawan niya ng dinner sa isang restaurant. Salamat sa inyo, Ingrid at Sir Mark. Buksan mo na yung gift ni Sir Mark, Rose! Hindi ko alam kung magugustuhan mo yan. Sana hindi to readings, ha? Nakakapagod na minsan ang daming readings, eh. Ano ka ba? Hindi naman siguro. O sige, buksan ko na, ha? Ah, sabi ko na nga ba, eh. Aralin mo yung libro na yan, ha? Birthday ko po ngayon, sir. Wala tayo sa classroom. Love ka ni Sir, kaya libro ang gift mo para papasa ka. Ano naman ang gift mo na to, ha, Ingrid? Secret! Buksan mo na dali! Haloka, ha? Ano to, panyono? Basta buksan mo na lang. Kayo talagang dalawa. Sige, bubuksan ko na, ha? Ano to? World map! Kainis kayo talaga! Sana yung globo na lang binigay mo sa kanya, Ingrid. Nakakaloka talaga, ha? Pero salamat sa inyong dalawa. Ang saya ko sa birthday ko ngayon. Salamat sa mga gift ninyo, ha? You're welcome, sis! Dito ka na. Sir Mark, thank you, ha? Matulog ka agad. May pasok tayo bukas. Pwede ba akong umabsent? Ibang usapan na yan. Biro lang, sir. Thank you ulit. Bye-bye. See you bukas, sis! See ya! Nakakatuwa din niyang si Rose. Pero tutok siya sa pag-aaral, ha? Tulad mo. Oo naman, sir. Kailangan talaga mag-aral para matapos. Sayang ang pera, eh. Ay, tama nga naman. Buti at naisipan mo mag-aral. Kahit na matanda, go pa rin sa pag-aaral. Good decision, Ingrid. Thank you, sir. Masaya ako kasi nangarap ka pa rin makatapos kahit may asawa ka na. At may kaya yun na pangasawa mo, ha? He's also an educator sa English School for Korean sa Cebu. Oo nga po, pero bumalik na siya sa Korea. Doon na ulit siya nagnegosyo kasi nagkasiraan sila ng mga kasama niya sa English school. Naku, ano ba yan? Pero okay naman siya. Okay naman kami. Ay, mabuti kung ganun. Enjoy mo lang to pag-aaral mo, ha? Hindi mo mamamalayan tapos sa tong kurso. Mabilis lang ang panahon. Oo nga po, sir. Buti, hindi ka pa nagbuntis. May problema po sa matris ko, sir. Oh, I'm sorry to hear that. Pero sana magkaanak na nga ako. Gusto ko rin eh. Iba pa rin ang may anak. Kayo, sir, ilan ang anak ninyo? 4. My wife is in Canada. She's a nurse there. Wala kayong balak mag-abroad, sir? Kapag okay na petition ng asawa ko sa amin. Sa Canada na rin kami, pero mas gusto ko pa rin dito sa atin kahit traffic, magulo ang politika, parating may bagyo. Iba pa rin ng Pilipinas. Sa bagay. Ikaw ba? Gusto mo sa foreign country tumira?
sa bansa ng asawa mo? Hindi namin napag-usapan, sir. Pero parang ayaw ko rin. Ayokong maiwan ng mama ko. Dito nga ako sa Maynila, parang gusto kong every month makauwi ng Negros para makita lang ang mama ko. Okay na rin dito sa Pilipinas. Pilipino tayo eh. Tama po. Naging sobrang malapit kami ni Sir Mark, Papa Dudut. Strict kasi siya sa loob ng klase. Bilang teacher siya, student naman ako, pero kapag nasa labas naman ay magkaibigan na ulit kami. Biniro nga niya kami kung kumusta na ang scores namin sa exams dahil alam niyang super kapit lang ng scores namin pero hindi naman bagsak. Pinagkakatuwaan namin ang pagiging teacher-student relationship namin sa loob ng klase tuwing nagsasama kaming tatlo as civilians. Magaling si Sir Mark magbigay ng advice kapag may mga problema kaming dalawa ni Rose. Kaya siya ang takbuhan namin. Napaka-intellectual niyang tao at may feeling ka na ang sinasabi niya sa iyo ay nararapat mong gawin. Tinitiyak niya lagi na tamang sundin namin ang kanyang mga payo. Parati siyang tama sa mga sinasabi niya sa amin. Ang asawa ko namang si Kim ay dumadalaw sa bansa. He always stayed sa bansa around 3 days tapos ay babalik kaagad sa Korea dahil may trabaho din siya doon. Okay naman ang relationship namin. Natutuwa pa rin ako sa kanya like the way I laughed with him noong una kaming nagkakilala sa mall sa Cebu. Tuwing namamasyal kami ng asawa ko sa mall, ay pinapaalala niya sa akin kung gaano siya na in love sa akin. Ang ganda ko daw sa sales lady uniform ko at ang amo daw ng mukha ko. Parating niyang sinasabi na mahal niya ako, Papa Dudut. Kung hindi ko nakilala si Rose at lalong lalo na si Sir Mark ay baka hindi ko kayanin ang buhay dito sa Metro Manila. Silang dalawa ang naging family ko kaya naman for keep talaga silang dalawa ni Rose at si Sir Mark for my survival sa Metro Manila. Kasama ko sila sa journey ko para makuha ang diploma ko sa foreign studies. Goal namin dalawa ni Rose na makagraduate sa tulong na rin ni Sir Mark dahil kapag may mga lessons na hindi namin nakukuha kaagad ay nagpapatulong kami kay Sir Mark upang ipaintindi sa amin. Matyaga naman siyang nagtuturo sa amin for free syempre dahil labas na yon sa klase. Sanay na nga si Sir Mark sa mga iyak ko lalong lalo na kapag nami-miss ko na ang mama ko. Kay Sir Mark ako umiiyak. Siya talaga ang crying shoulder ko. Seryoso siya to deal with problems samantalang si Rose naman ang nagpapagaan kasi dinadala niya lang sa tawa at pagpapakyut. Lahat ng problema ko ay sinasabi ko talaga kay Sir Mark. Kaya nung may nalaman ako tungkol sa asawa ko kay Sir Mark ko sinabi dahil alam kong may tiyak siyang advice na maibibigay sa akin. Hindi na biro at tawa lang ang solusyon. Kailangan ko talaga ng totoong advice kung paano ko ito haharapin. Mahinahon si Sir Mark na makipag-usap. Nakikinig siya sa lahat ng sinasabi ko at saka siya magbibigay ng kanyang payo kapag nasabi ko na ang lahat na dapat kong sabihin. Para siyang naging guardian ko sa Metro Manila. Hey, tahan na. Ano bang problema mo? Sir. Nako, hindi makakatuloy ang pag-iyak mo. Sabihin mo na para malaman ko kung ano yung iniiyak mo. Mama mo ba? Namimiss mo ba mama mo? Ang asawa ko. Namiss mo ang asawa mo. Normal lang yan. Hindi po. Naku, hindi mo na mimiss ang asawa mo? Bakit ka umiiyak? May nalaman po kasi ako, sir. Ano yun? Sabihin mo sa akin. Sir. Uy, tahan na. Ano ba? Sabihin mo, anong problema niyong dalawa? May ibang babae ang asawa ko. Ano? Hindi ako ang una. Ako ang pangalawa. Ang una niyang asawa, isang Koreana.
Pero divorced na sila? Oo, pero nalaman ko na doon pa rin siya tumira sa bahay ng babae. Ay, wait, medyo magulo ah. Divorced sila pero nagsasama pa rin sila. Teka, medyo malabo ah. Mahal pa rin ni Kim ang una niyang asawa. Inamin niya sa akin pero hindi naman daw niya ako pababayaan at mahal daw niya ako. Pero ano yon? Mahal niya ako pero nakikisama pa rin siya sa una niyang asawa sa Korea. Anong balak mo? Hindi ko alam. Kaya pala ayaw niya ako doon tumira sa Korea. Ay, kakaiba rin yung asawa mo ah. Divorced pero nagsasama pa rin sila. Hindi alam ng babae na may asawa siya sa Pilipinas. Hindi alam ng babae na asawa ako ni Kim. I don't know what to say. Ang hirap ng problema mo ngayon. Nahirap talaga, sir. Eto, tissue. Sige, iyak ka lang. Hayaan mo mga tao dito nakikita kang umiiyak. You need that. And I'm here for you. Ilabas mo lang ang nararamdaman mo. Bakit ganun? May other woman siya na parang hindi other woman. Asawa niya ako pero parang other woman ako. Ingrid, hindi ka other woman. Pinakasalan ka niya. Huwag ka mag-isip ng ganyan. Ang sakit, sir. Kaya pala parang wala na siyang gana sa akin dahil bumalik na pala ang dati niyang pag-ibig sa una niyang asawa. Hindi niya na ako sinisipingan kapag umuwi siya dito sa Pilipinas. Baka dahil matanda na rin siya. Ingrid, huwag ka mag-isip ng ganyan. Kapag bumalik siya sa bansa, mag-usap kayo. Pag-usapan niyo to. May magandang maidudulot kapag pag-uusapan ng problema. Planchahin niyo ang gusto sa inyong relasyon. Salamat, Sir Mark. Salamat at nandyan ka para makinig. Ano ka ba? Malapit kayo sa akin ni Rose. Hindi ko talaga alam ang gagawin ko. Kainis lang. Ayokong maging the other woman. Hindi ka nga the other woman. Pinakasalan ka niya. Nagpapasalamat ako sa mga oras na yon, Papa Dudut, dahil nasa tabi ko lang si Sir Mark upang pakinggan ang problema ko at samahan ako sa oras na kailangan ko ng isang kaibigan. Ang bigat sa dibdib talaga na malaman ang tungkol sa asawa ko at sa kanyang dating asawa. Sa lahat ng tao sa mundo ay sa akin pa talaga nangyari ang ganito. Paano pa ang mga pangarap ko nito na gusto kong ang asawa ko nang makasama ko habang buhay? Parang unti-unting nawawala ang pag-ibig at tiwala ko sa kanya. Unti-unting nawala ang kilig. Tuwing nagpupunta ako ng mall at nakikita ko ang mga sales lady ay naiinis ako sa alaala ko nang una kaming magkita ni Kim. Ang saya noon pero parang ang sakit na ngayon. Sana tulad pa rin ng dati na hindi ko alam ang tungkol sa kanyang unang asawa at tulad pa rin sana ng dati na ang saya-saya naming dalawa. Si Sir Mark ang parating kasama ko at kasangga ko sa mga hinaharap ko na hamon ng buhay. He's always there to comfort me and makes me feel na buong tao ako at hindi durog ang puso. Si Sir Mark ay parang tatay ko na and he guides me sa araw-araw kong pakikipaglaban sa Maynila. Kaya parati ko siyang binibigyan ng kahit na ano as a way to thank him for being a good friend. Ano tong mga dala mo, Ingrid? Dinner natin. Wow, ang dami naman. Siyempre. Parang fiesta. Pang isang barangay itong pagkaing dala mo eh. Hindi naman, sir. Salamat dito ah. O ito, dito natin ilagay. Sige. Tara, upo na tayo. Dito ako sa tabi mo uupo ah. Sige. Hindi mo na-miss sa mga anak mo? Na-miss. Pero
Okay na naman sila sa probinsya eh. Namiss ko na rin ang mama ko eh. 1.5 taon na lang. Tapos mo na rin ang foreign studies mo. Oo nga, parang kailan lang ang lahat. Naaalala ko ang first day ko as a student dito sa Metro Manila. Hindi ko kabisado ang pasikot-sikot pero ngayon, nasanay na ako sa laki ng metropolis. Nasanay na rin ako sa mga mahihirap na subjects tulad ng subject mo sa amin. Naipasa mo naman ang subject ko. Ang hirap nga ng subject mo talaga eh. Achievement talaga na maipasa. Sir Mark, salamat. Payakap naman oh. Oh, sige. Mm. Ingrid, ang higpit ng yakap mo. Ay, sorry. Gusto lang kasi talaga kitang yakapin. Ingrid? Sir, bakit hinalikan niyo ako sa pisngi? Anong ibig sabihin ng halik ninyo? Sorry. Sorry talaga. Wala. Nadala lang ako. Wala yun. Sir Mark? Ingrid, anong ibig sabihin ng paghalik mo sa akin? Gusto kita. Gusto rin kita. Matagal na kitang gusto. Ingrid? Sir? Okay ka lang ba? Masaya ako. Kinakabahan ako. Mixed emotions. Hindi natin napigilan ang mga sarili natin, Ingrid. Parang napagod ka nga eh. Ginusto ko yung nangyari. Napasaya mo ako, Ingrid. Masayang masaya ako na nakapiling kita ngayon. Kayakap kita. Nahaplos, nahalikan. Namamasdan ang mukha mo ng malapitan. Mahal na kita, Mark. Sekreto natin to Oo naman. Walang makakaalam. Promise yan? Promise. Kahit si Rose, huwag mong ipaalam sa kanya. Kahit kay Rose, sa atin lang tong dalawa. Halika nga sa dibdib ko. Yayakapin lang kita. Ramdam ko ulit na babae ako. Pinadama mo ulit sa akin na babae ako, Mark. Ayokong maging kabit mo. Wala tayong labels. Gusto kita, mahal kita, pero ang asawa mo pa rin ang pipiliin mo. Ayokong masira ang pamilya mo dahil sa akin. Ayokong maging the other woman. Ayoko din isipin mo na ginawa natin to dahil na-miss ko ang asawa ko at namimiss mo ang asawa mo. Ginawa natin to dahil gusto natin ang ginawa natin. Gusto kong kayakap ka hanggang umaga. Isa tong mahabang gabi para sa ating dalawa. Itinago namin ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Yon ang nararapat naming gawin sa mga oras na yon. Nakakatakot kong madiskubre ito ng ibang tao. Basta ang alam ko ay hindi ko siya aagawin sa pamilya niya. Wala akong balak na sirain ang pamilya niya. Maselang kami habang magkasama. Maaring kabit ang estado ko pero ayokong tawagin ang sarili ko na isang kabit. Makailang ulit din na umuwi ang asawa kong si Kim. Umiiyak ako parate dahil nga sa estado ng aming relasyon. Hindi daw niya maiwan-iwan ang dating asawa dahil sa mga anak nila at nakikitira lamang siya doon sa dati nilang bahay. Napaka-komplikado din ang kalagayan ng buhay ng asawa ko sa Korea. Hindi ko lubos maisip na gano'n ang pinagdadaanan niya dahil kapag kaharap ko siya ay hindi ko makikita ang bakas na meron siyang problema na gano'n. Good provider naman si Kim sa akin, Papa Dudut. Yon ay wala akong maipipintas.
Lahat ng kailangan ko ay ibinibigay niya at siya ang nakaisip na mag-aral ako dahil kapag wala na siya ay may magamit akong degree habang sa pagtanda ko at payapa siya na mabubuhay ko ang sarili ko at hindi na babalik sa pagiging sales lady. Parating niyang iniisip kung anong mangyayari sa akin sa pagtanda sa mga panahon na nawala na daw siya. Umibig ako sa dalawang lalaki, Papa Dudut. Mahal ko ang asawa ko at mahal ko rin si Mark. Naibibigay ni Mark ang hindi na ibibigay ng asawa ko. Alam kong kasalanan ang ginagawa namin pero masaya akong nagkakasala araw-araw. Ang nais ko lang na sana'y walang makaalam ng relasyon namin at hindi kami mabisto ng sinuman. Ang wish ko lang talaga na sana'y dalawa na lang ang puso ko. Ang relationship namin dalawa ni Mark kapag nasa loob kami ng campus ay teacher-student pa rin. Walang public display of affection dahil siguradong sira ang pangalan ni Mark sa school at malamang ay aabot sa asawa niya at maging sa asawa ko rin ang namamagitan sa aming dalawa. Sapat na sa akin na tinatago namin ang aming love affair. Noong nasa 4th year na ako ay sinabi sa akin ni Mark ang ikinakatakot ko sa lahat. Ito yung ayaw kong isipin na mangyayari sa relasyon namin dahil okay na ako na the other woman niya ako and the other man ko naman siya. Parang hindi ko na kaya na walang Mark sa buhay ko. Hindi ko na kaya na hindi siya kapiling. Hindi ko na kaya ang mawalay sa lalaking nagpainit sa gabing wala ang asawa ko. Ingrid. Mark, marami ka nang nainom. Tama na yan. Ingrid. Okay ka lang ba sa relasyon natin? Ano ka ba? Alam ko ang pinasukan ko. At alam ko paano lalabas dito kung sakali. Naging maingat naman tayo. Wala namang ibang nakakaalam. Next month kasi, uuwi ng asawa ko. O anong problema dun? E di hindi muna tayo magkikita. Okay lang naman sa akin. Kapag nga asawa kong umuwi dito, hindi rin tayo nagkikita eh. Hindi sa ganon. Parang gusto ko lang ihinto tong relasyon natin. Mark, naparami ka lang ng inom. Nakukonsensya na ako. Ano? Sa tagal na nating ginagawa to, ngayon ka pa makukonsensya? Huwag nating ihinto to. Please. Okay na ako na hindi tayo magkikita. Ingrid naman. Mark! Wala naman akong balak na agawin kita sa asawa mo. Mahalin mo ang asawa mo. Huwag mo siyang iwanan. Hindi dapat ganito eh. Mark, alam ko ang lugar ko. Hindi na tama to. Hindi to exam mo. Basta hindi man ito tama o kung ano man, huwag nating putulin ang namamagitan sa atin. Huwag mo muna akong iwan. Promise, hindi ako makikipagkita sa'yo kapag dumating na siya. Alam ko ang rule. Alam kong naiintindihan mo kung gaano kakomplikado ang relasyon natin. Itong relasyon natin ngayon, ang nagpapatakbo ng mundo ko. Ingrid. Tigilan mo na nga yung pag-inom. Halika dito. Gusto kitang yakapin magdamag. Ang bait ng asawa ko. She doesn't deserve na ginagawan ko siya ng ganito. Mabait din ang asawa ko. He doesn't deserve this either. Pero wala akong balak na iwan siya. Kailangan niya din ako kasi may pinagdadaanan siya sa dati niyang asawa. Pareho nating mahal ang mga asawa natin. Hindi natin sila iiwan. Paano kung malaman ng asawa ko relasyon natin? Mararamdaman din niya ang naramdaman mo noon nung nalaman mo ugnayan ng asawa mo sa dati niyang asawa. Hindi ko na alam, Mark. Ang gusto ko lang yakapin ka. Nariyan ka kung gusto ko ng mainit na brasong yayakap sa akin. Mahal kita. Mahal din kita, Ingrid. Pero... Shhh! Gusto ko na sa piling mo lang ako. Ano ba itong tadhana nating dalawa? Tayo na hindi tayo pero nagmamahalan. Bakit ka nga ba pinakuha ng foreign studies ng asawa mo? Para maging foreign service officer. Magandang trabaho. Mahilig din ako sa kultura. Maganda. Maganda naman talaga ako. Iniiba mo naman ang usapan eh. Gusto ko,
Parating nasa bisig mo lang ako. Sinasandalan ng malakas mong braso, matigas na malambot. Inuuto mo naman ako eh. May matigas ba na malambot? Pisil-pisilin ko ang braso mo. Baka dyan pumunta ang mga nainom mong beer. Dumating ang asawa niya, Papa Dudut. Hindi na kami nagkita ni Mark at wala akong magawa kundi ang isipin kung ano ang ginagawa niya kapiling ang asawa niyang si Carol na isang nurse sa Canada. Parang ayaw kong mawala sa akin si Mark. Parang gusto ko siyang agawin sa asawa niya. Parang gusto kong puntahan siya sa tuwing naiisip ko siya. Pero hindi. Dahil hindi ako ang taong naninira ng pamilya. Hindi ko kayang manira ng isang pamilya. Naalala ko ang pagiging sales lady ko noon sa tuwing nakakakita ako ng dalawang kaparehas ay parang gusto ko na ring magkaroon ng katipan. Ang pagpasok sa buhay ng asawa kong si Kim ay isang katuparan sa kahilingan kong yon. Pinaligaya niya ang araw-araw ko maliban na lamang noong nalaman ko ang tungkol sa asawa niya. At ang hindi na namin ginagawa ang gawain ng mag-asawa sa loob ng kwarto. Nang nawala ang init ng higaan sa aming dalawang mag-asawa at sa nangyari sa kanilang dalawa ng dati niyang asawa ay naghahanap ako ng init sa katawan at kay Marco nakita yon. Pero dumating ang asawa niya sa bansa ay parang naging taglamig sa apat na sulok ng kwarto ko. Gusto ko na ulit mayakap si Mark, Papa Dudut. Gusto ko na ulit matulog sa mga bisig niya. Hindi ko napigilan ang sarili ko, Papa Dudut. Tinawagan ko siya at nagmakaawa ako sa kanya na puntahan ako. Ano ba to, Ingrid? Namiss lang kita. Namiss? Hindi ba may usapan na tayo? Akala ko ba nagkaintindihan na tayo? Alam ko naman. Yun pala eh. Alam mo, na-miss din kita, pero hindi tayo pwede magkita sa ngayon dahil nandito nga ang asawa ko. Ngayong gabi lang naman. Ano ka ba, Ingrid? Hindi mo talaga matiis? Please, wag mo na akong pagalitan. Gusto kitang makita eh. Malilintigan talaga tayo nito kapag may nakaalam. Wala namang makakaalam. Dapat nandun ako ngayon sa asawa ko, sa pamilya ko. Gusto ni Carol na magsama-sama kami habang nandito siya sa bansa. Kailangan niya ako kasi alam mo naman ang sitwasyon, di ba? Ilang taon siya nagtatrabaho sa Canada. Hindi namin kapiling ang isa't isa. Mas naging magkasama pa nga tayo eh. Kaya please, wag na muna tayong magkita while she's here. Huwag ka maingay ah. Tumatawag asawa ko, si Carol. Han? Han, nasan ka? Han, may tinatapos lang ako dito sa Maynila. Uuwi din ako bukas. Masyado kang workaholic. Sige, alam ko naman na love mo yung pagtuturo mo eh. Salamat, Han. Ngayong gabi lang ako hindi makaka-uwi dyan. Promise ko yan, okay? Okay, Han. I love you. I love you too, Han. Oh, ba't ka umiiyak? Ewan ko ba? Nagsiselos ako eh. Ano ka ba? Huwag kang ganyan. Nagsiselos ako na hindi dapat. Mahal mo ba ako, Mark? Anong klaseng tanong ba yan, Ingrid? Mahal mo ba ako? Simpleng tanong lang, yes or no lang ang sagot. Oo. Mahal kita. Mahal kita, Ingrid. Pero… Tama na. Ayoko nang marinig yung karugtong. Uy, marami ka na nainom. Gusto kong kalimutan tong nararamdaman ko ngayon. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano pa. Nandito na ako, di ba? Dumating ako. Basta, ito na muna ang huli natin pagkikita. Habang nandito pa si Carol sa bansa. Okay? Okay. Parang bata naman to. Baby mo ko eh. Ikaw talaga. Basta, kapag bumalik na si Carol sa Canada, pwede na ulit tayo magkita
araw-araw. I love you. I love you too. Sa mga oras na yon, Papa Dudut, ay naramdaman ko na isa akong kabit na humihingi ng oras at atensyon sa lalaking mahal ko pero may asawa na. Sa mga oras na yon ay doon ko naramdaman ang bigat ng kasalanan ko sa asawa ko. Pinapaaral niya ako ng foreign studies pero ang kumabit sa teacher na may asawa ang pinag-aralan ko. Sa bawat pagyakap ko kay Mark ay nakaramdam ako ng yakap ng asawa ko na tila nagsasabi sa akin na bakit iba ang niyayakap ko. Bawat tingin ko sa mga mata ni Mark ay nakikita ko rin ang mga mata ng asawa ko na umiiyak. Dahil sa pagtataksil ko at gustong ipaalala sa akin ang panahon ng umingiti ang mga mata niya noong bumibili siya sa pinagtatrabahuan kong store sa mall. Nakukonsensya ako sa ginagawa ko pero kailangan ko si Mark. Kung dati ay umiiyak ako dahil nalaman kong pangalawa akong pinakasalan na babae ng asawa ko. Ngayon naman ay umiiyak na ako dahil hindi ako ang pangalawang babae, kung hindi babaeng humihiram ng asawa ng may asawa. Nagiba ang role ko. Hindi ko namalayan na isa na akong babaeng parang linta kong kumapit sa lalaki na may sabit na. Ang dating Ingrid ay tuluyan ang nagbago dahil sa umibig ito sa isang bawal na pag-ibig. Naulit ang aming pagkikita ni Mark habang nasa bansa pa ang kanyang asawang si Carol. Ang hindi ko alam, Papa Dudut, ay sinundan pala si Mark ng asawa niya dahil meron na itong hinala na may iba siyang babae. Wife instinct kung baga. Isang araw ay may tumawag sa akin na hindi nakasave na number sa phone ko. Sinagot ko naman. Laking gulat ko na ang tumawag sa akin ay ang asawa ni Mark. Nanginginig ang buong katawan ko, Papa Dudut, habang lumabas ang maraming pawis. Feeling ko ay nahuli ako ng isang mangangaso at wala nang kawala sa mga kamay niya. Ang sabi sa akin ni Carol, ang asawa ni Mark, na nagkumpronta daw sila ni Mark tungkol sa aming relasyon. Alam niya kung paano nag-umpisa ang ugnayan naming dalawa ni Mark at ngayon ay gusto niyang makipagkita sa akin at nang magkaalaman na. Hindi ko alam kung sisipot ako o hindi sa mga oras na yon. Buong gabi akong hindi makatulog sa kakaisip, Papa Dudut, kung ano ang gagawin ko kapag kaharap ko na si Carol. Hindi rin ako makapaniwala na inamin ni Mark sa asawa niya ang tungkol sa aming dalawa. Nagtataka talaga ako. Hindi ako makatiis kaya tinawagan ko na si Rose para may makausap tungkol sa sitwasyon ko. Madaling araw na. Anong problema mo, Ingrid? Kinakabahan ako. Anong ka ba naman yan? Ang asawa mo na naman ba? May problema ka ba? Nagkabalikan sila noong una niyang asawa. Rose. Ano ba yan? Parang ang serious ha? Sabihin mo na kasi. Meron akong karelasyon na iba. Ano? Bakit? Kailan pa yan? Matagal na. Alam ba to ni Sir Mark? Huwag mong ipaalam sa kanya, ha? Sige, sino ba siya? Bakit ka nakipagrelasyon? Ano ba yung pinasok mo? Ay, sorry ha kung hindi ako nakakatulong sa mga pinagsasabi ko. Merong asawa ang karelasyon ko. At alam na ng asawa niya yung tungkol sa amin. OMG! Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Makikipagkita yung asawa niya sa akin bukas. Natatakot ako. Nakakatakot nga yan. Anong gagawin ko? Teka. Wala akong maisip eh. Ang gulo nito Takot na ako. Malamang kasi kabit ka. Sis, sorry pero kasi mali yung ginawa mo. Ewan ko ha. Hindi kita hinuhusgahan. Pero you need to face this, Ingrid. Makikipagkita ako sa kanya, Rose. Nako,
Good luck. Sana lang walang masamang mangyari. Ano ba kasi itong pinasok mo? Nakakabaliw to ha. Baliw nga siguro ako. Ma'am? Huwag mo akong tawaging ma'am. Hindi ako teacher. Si Mark, asawa ko. Siya ang teacher. Dati kang student ni Mark, tama ba ako? Opo. Ako si Carol. Ako ang asawa ng Sir Mark mo. Anong year mo na? Graduating na ako. Good. Nabalitaan ko rin na may asawa ka na. Opo. Huwag mo na akong pinupo. Asan ang asawa mo? Nasa Korea. Nasa foreign land, kaya foreign studies ang kinuha mo. Ingrid, tama ba ako? Doon po siya nagtatrabaho. Carol. Ako naman nagtatrabaho din sa foreign land. Sa Canada, isang nurse. Pinagkaiba ko lang sa asawa mo, hindi ako foreigner. Koreano ang asawa mo, tama? Opo. Alam ba ng asawa mo ang ginagawa mo? Mahal ko ang asawa ko. Mahal ko rin ang asawa ko. Mahal ko rin ang asawa mo. Mahal ka rin ng asawa ko. Hinihiram ko lang naman siya. Hindi ko sisirain ang pamilya ninyo. Hindi ba ang nangihiram ay pinapaalam muna sa may-ari? Nagpaalam ka ba? Carol, I'm sorry. Alam kong mali, pero... Naiintindihan ko. I already talked to Mark about your relationship with him. Hindi ko masisisi si Mark. Lalaki siya. May itsura ka. Mas bata sa akin. Sabi niya, wala ka namang perang hinihingi sa kanya. Mayaman ka dahil foreigner ang asawa mo na dating administrator ng isang English school sa Cebu. Mahilig ka makipagrelasyon na may connection sa school, ano? Kumusta kayo ng asawa mo? Ang asawa ko... Nabalitaan ko, wala kang anak. Hindi na ako mabubuntis. Tanggap ko na. I hope hindi yan ang isa sa rason kung bakit nagkalakas ka ng loob na makipagrelasyon sa ibang lalaki. Dahil hindi ka nabubuntis. Carol? Ano? Nagtatrabaho ako sa ibang bansa para sa malaking pera. Kailangan ko para maging maayos ang pamilya ko. Lalong-lalo na mga anak ko. Ayaw ni Mark na sa ibang bansa siya magtrabaho. I don't understand him. Dala marahil ng pagiging makabayan niya. Tumigil ka na sa kakaiyak mo. Baka kalain ng tao rito ay naaway kita. Kinakausap lang kita. Hindi na ako makikipagkita sa kanya. Akala ko mahal mo ang asawa ko. Mali ang ginagawa namin. Mali nga. Mali talaga. Pwede kitang kasuhan pero naging masaya naman ang asawa ko sa'yo at naiintindihan ko ang kanyang pag-iisa. Mabuti at parati mong sinasabi sa kanya na hindi mo siya aagawin sa akin. Kapag inagaw mo siya, yun, magagalit talaga ako. Hindi ka galit? May magagawa pa ba ako? I trust my husband so much. Sabi niya sa akin, sa'yo lang siya naging unfaithful sa akin. Ang mahalaga sa ngayon, naging mabuting ama siya sa mga anak ko. At kapag kailangan ko siya, nandyan siya. Pero Ingrid, sana maging faithful ka sa asawa mo. Simula ngayon, tama na ang pakikipag-ugnayan mo sa asawa ko. Wala na akong magawa sa mga oras na hinira mo siya ng walang paalam. Ngayon, ayoko na ipahiram pa ang asawa ko. Naintindihan mo? Naiintindihan mo ba ako? Ayoko malaman ng mga anak namin ng tungkol dito. Ayokong maiskandalo kami. Ayaw mo rin naman na maiskandalo, hindi ba? Pakisabi kay Mark, kahit hindi na kami magkikita, mahal ko pa rin siya. Gusto mo talagang sabihin ko yan sa asawa ko? Naihibang ka ba? Pagkatapos ng usapan namin ng asawa ni Mark Papadudot ay tinigilan ko na ang pakikipagrelasyon sa kanya.
Parang nakikita ko ang sarili ko sa katayuan ni Carol kapag may naging ibang babae ang asawa kong si Kim. Kakaiba ang mga titig ni Carol sa akin. Nakakakonsensya at nararamdaman ko ang bigat ng nagawa kong kasalanan sa batas ng tao at sa batas ng Diyos. Hindi ko pa rin sinabi kay Rose ang tungkol sa amin ni Mark. Ang alam lang niya na may karelasyon akong lalaki na may asawa. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ni Rose kung malaman niya na si Mark ang tinutukoy kong lalaki na may asawa at karelasyon ko. Nang umuwi ulit ang asawa ko sa bansa ay parang hindi ako makatingin sa mga mata niya. Nakukonsensya ako sa nagawa ko sa kanya. Paano kung nalaman niya ang tungkol sa amin ni Mark? Ano ang gagawin niya kay Mark? Kakausapin ang harap-harapan tulad ng ginawa sa akin ni Carol o baka sugurin niya si Mark at may magawa siyang hindi kaaya-aya. Pagkatapos ng graduation ay nagpunta kami sa Korea ang dalawa ng asawa ko. Ang sabi niya sa akin ay maghahanap ako ng trabaho sa Korea para mas malapit na kami habang inaayos niya ang buhay niya na magkaroon ng sariling bahay at makaalis na sa bakod ng dati niyang asawa. Pag uwi ko ng bansa ay diretso ako sa probinsya upang makita ang mama ko. Ano bang iniisip mo dyan, Ingrid? Mama. Oh, sabihin mo, may problema ka ba? Na-miss mo ang asawa mo, no? Mama. Anak, bakit? Ano ba nangyayari sa'yo? Mahal ko kayo. Mahal ko ang asawa ko. Alam ko yun. Kaya nga, huwag ka nang umiyak. Pag-usapan natin kung ano man yung problema mo. Naalala ko dati, Ma. Nung bata pa ako. Nung nandito pa si Papa. Na-miss mo ang papa mo? Oo. Mahal ko ang papa ninyo. Naalala ko dati, nung bata pa ako. Nag-aaway kayo. Ipag-aaway talaga ang naaalala mo. Nahiya naman ako. Mama, may natutunan din ako sa pag-aaway ninyo. Tulad naman ng ano? Nako, ano ba yung iniisip mo, ha? Kapag mag-aasawa na ako, hindi ako magtatapon ng gamit kapag mag-aaway kami. Kasi nagtatapunan kami ng gamit ng papa mo. Talaga. Oo, nagliliparan ng mga plato. Ay nako, kasi ang papa mo napakababaero. Ano po ang feeling ninyo, Ma, noong nalaman ninyo na may babaeng iba si Papa? Ay nako, para akong bulkang sasabog. Ayoko may ibang babae ang papa ninyo. Paano kung agawin ng babae ang papa ninyo? Paano ng pamilyang binuo ko? Ayoko yung masira. Ayoko mawalan kayo ng ama. Salamat, Mama. Oh, salamat sa ano? Kasi hindi nyo hinayaang maagaw si Papa. Kasi mahal ko kayo. Teka, sino ba yan? Sagutin mo na nga. Lalabas lang ako, Ma, ha? Sagutin ko lang to. Ay, sige. Hello? Ingrid, Mark? kumusta ka na? Okay lang naman ako. Nandito ako sa probinsya. Kailan napunta mo dito sa Maynila? Hindi ko alam. Wala pang plano. Namiss na kita. Nandyan ka pa ba? Oo. Sabi ko, miss na kita. Mark, gusto kong tigilan na talaga natin ang ugnayan natin. Ano? Sorry na, nagkamali ako. Naipit ako, kaya nasabi ko ang tungkol sa atin. May isang araw na nagkita tayo, hindi ko alam na sinundan pala ako ni Carol. Wala na akong lusot nun. Ayoko maghiwalay kami. Ingrid, gusto ko sanang makipagkita sa'yo. Wala na asawa ko dito. Bumalik na sa Canada. Hindi ba sabi ko naman sa'yo na kapag wala na asawa ko, balik tayo sa dati? Gusto na ulit kitang mayakap. Hindi mo ba namiss ang mga braso ko? Wala rin dito ang asawa ko. Nasa Korea.
Pero hindi na ako makikipagkita pa sa'yo. Wala na dapat na namamagitan pa sa ating dalawa. Ingrid, nasanay na ako na ikaw ang kasama ko habang wala ang asawa ko. Basta kapag nandito siya at umuwi naman ang asawa mo, hindi tayo magkikita, di ba? Okay ako dun. Kaya please, magkita na tayo. Mahal kita. Mark, ayoko na talaga. Nakita ko na ang mali sa ugnayan natin. Sa batas ng tao at sa Diyos. Mali itong ginagawa natin. Ayoko na. Ingrid, wala namang makakaalam. Please. Ingrid naman, magkita na ulit tayo. Tama na yung mga panahon na nagkasala tayo sa mga asawa natin. Ingrid. Mahal kita pero itong nararapat kong gawin. Habang wala pa akong nasisirang pamilya. Paalam, Sir Mark. Yun ang huli naming pag-uusap ni Mark. Masakit na hindi ko siya makikita pa pero yun ang nararapat na gawin ko. Kapag may karelasyon ka na ay dapat ay maging faithful ka na sa kanya. At huwag ka nang tumingin pa sa iba. At kung may nagpaparamdam sa'yo na something beyond friendship ay dapat hindi mo na ito bigyan ng panahon to entertain kasi dito nagsisimula ang pagkasira ng sinumpaan sa asawa mo na maging matapat at magsasama sa hirap man o ginhawa sa batas ng tao at sa batas ng Diyos. Ang dapat mong isipin ay kung matutuklasan ang nabuong relasyon sa ibang tao maliban sa asawa mo ay tiyak na makakawasa ka ng pamilya. Ng buhay ng ibang tao lalo na ang mga anak ng pamilyang sinira mo. Pasalamat lang ako Papa Dudut dahil hindi humantong sa ganon ang sitwasyon. Bumalik sa normal ang lahat at ngayon ay nagnegosyo na ako ng isang English school for Korean sa Cebu na pinondohan ng asawa ko. Ako ang administrator ng nasabing eskwelahan. Tuwing naalala ko ang tungkol sa amin ni Mark ay naiiyak pa rin ako dahil namimiss ko siya. Dahil kahit papaano ay minahal ko siya at minahal niya ako. Mali lang ang relasyon namin dahil pareho kaming may sabit na. Mali talaga ang makipagrelasyon sa taong pagmamay-ari na ng iba. Ang inyong kapuso at kabarangay, Ingrid. Forever.